Huwag mag-alala, ipikit ang iyong madadana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, pahinga muna, ako na. La-ta-ra-ta-ra, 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 la-ta-ra-ta-ra. Ngayon, naranasan ko rin. Mother! Okay, Saki, open, click! You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tell my heart, my achy breaky heart. I just don't think he'd understand. Oh yeah. Okay, Mother, pag sinabi ko po ang i-open, Saki, open! Dito po, Mother! Okay, Saki, open, click! Napapanood ko ang mga ito. Sabi ko, hindi ko na kailangan ng mga yan. Basta, Diyos ko, basta malusog lahat kami. Ligtas kami sa lahat ng kapahamakan. Apoy Diyos ang yaman na. Ito ngayon, naranasan ko rin. Hindi lang yan, Mother! Naiinggit din ako pag may nakikita o napapanood. Ngayon, ako rin pala ang magkaroon ng ganito. Salamat, Apoy Diyos. Salamat. Sana pabayaan yung anak na balon! Okay, mabibisit ko kayo. At syempre, narinig kayo. Tears of joy. Good basket! Okay, palakpak naman yan! Ayusin ko natin, Mother, ang inyong okay. Gusto ko magpamilya nito, pero wala akong pera. Ngayon meron na. Salamat ako. Salamat. Okay, dyan po tayo, Mother. Buhay ang may dala, dala ko ang iyong bawat payo. At hanggang sa dulo, magkalayo man tayo, ako'y tatayo, pangako. Hey, artista na ako ngayon. Artista ako ngayon. Salamat na po. Salamat. Okay, kiss naman dyan po. Mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, Papa. Pahinga muna, ako na. La-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra, la-ta, la-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra-ta-ra-ta-ra, la-ta-ra, la-ta. Di ko na sasayangin pang mga Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay, blow, mother! Okay, happy birthday, Mama Judith! At syempre, meron na handang letter ang inyong anak na si... Mamaya natin malalaman kung sino. Ito po ang kanyang message. Our dearest Mamang, happy blessed birthday to you, Mamang. I wish and pray to God that we will give you a good health and guide to you always. Also, peace of mind and happiness. I know, Mamang, that the word thank you is not enough to say. Thank you for all your sacrifices and unconditional love to us. But we are grateful and thank you to God for having a mother and grandmother like you. Yeah. Take good care of yourself, Mamang. We love you so much. God bless, Mamang. P.S. P.S. Mamang, I hope that we make you happy for our birthday for surprise to you. Love and care, Juna. At syempre, andyan ang kanyang mga anak. Dapat din natin kuhanan ng message. Okay, una si... Anak muna. Anak. Message niyo po. Happy birthday, Mamang. Thank you, aming sacrifice. Mo kanya aming duray pasaway kami. Oh no! Ilata kalanta para niyo. Nandiyan lang. Naiyak siya. Okay, ikaw kuya. Happy birthday, Mamang. Sabi lang matadog pa iti. Pinagiyag yun. Thank you so much. Apay ni Father, umalis! Papa, where are you? Kulit. Sige, nyebagang. Nyebagang papang. Kanaya man. Okay ka lang? Kayak aksangi bad. Hindi makapagsalita si Papa. Kasi na-surprise din siya. Papa, okay ka lang? Kailangan kita daw? O tanong daw? Tanong ka no. Okay, sino pa? Kika ng message. Happy birthday, Ma'am. Thank you sa lahat-lahat sa pag-aalaga kay Eros mula nung bata siya. Pati nung bata kami. Salamat sa pag-aalaga po namin. Ay, mo sa amin. Thank you. Okay, sino ang next? Mamaya. Message? Nakatungkol na ka utang Message po. Message ko kay ni Mamang. Happy birthday, Mamang. Dati anak ko nga maldita. Dore kulit-kulitin na ka. Love na ka. Love you, Mamang. Happy birthday. Good health. More birthday to ka. Thank you so much. Happy birthday to you. Okay. Meron pa ba? Are you Rama? Double 6 na. 6 lang. I kiss you. Thank you. Umadaw ka matigyan tayo niya. Pinasatay talaga. Umadaw titikasin na ako. Tatay pa naging gana ti. Manong kataw-taw pa niya. Palatak talaga ka din niya. Okay na, no? So, okay na po. Okay, Mamang. Kayo naman po ngayon ang magbibigay ng message po sa inyong anak na si Ma'am Joanna. Dahil naipahatid niya po ang sorpresang nais niya ngayong kaarawan niyo po. Okay po? Message niyo po. Joanna, anak ko. Agyaman anak mo na iti nga. Surprise ang kinya. Sapay la ko mata. At nanayon na ta. Iti pigsak ng salunat mo ang anak ko. Ipay na po Diyos. Tinananay nga sa laknib mo. Tagda ka dita adayo. Anak ko, ang mga mga stressan tabagim.
panagpampanunot mo, maipanggap ka da kami ditoy, i-concentrate mo iti agserbi, di mo baybay ang data pagpagim anak ko, sapay la kumatay, palubos na po Diyos, ang din na tayo di nga mabayak nga panawon. Anak ko, agyaman ako nay, nagyamyaman ka pa, nagsakripisyo kada kayo, agyaman ak matunay anak ko ti, dakkel nga sakripisyo kada kami amin, nga naganak kanyam, nagiti adin, kakaanakam. At sapay la kumata, di ngagbalbaliw, dagita anak ko, nga kananakam mo, iti napintas nga, panang taratar mo amin kada kami, hanga mawawan anak ko iti, ititid mo nga ayat, kat sapay la kumata, hanga mawawan dayta ayat mo latang, kada kami amin. I love you anak ko. Nakaunay, sapay lang kumata. Kita tayo kiti nga mabayagan. Asi pipik sa sisa salon at ko. I love you. Thank you so much. Ayan, so thank you po kay Mom. Ayan, may parating na salad. Oh, macaroni salad. Oh, syempre, hindi lang yan, Mother. Meron pa pong isang sorpresa. At syempre, kailangan nating hawakan ng yung bungay. Akin na po. Okay, pakihawak po na. Okay, Mother, dito po kayo. Ayan. Sa pagbila ko ng tatlo, ito po hilahin niyo, okay? Okay, pagbila ko ng tatlo. 1, 2, 3! Galing po ito kay Mama Jonah. Okay, meron pa po Mother. Hindi lang yan, meron pa isa. Okay, kumaman na tayo. Okay, isa tayo. Ano ba? Meron pa? Okay, Mother, sa pagbilang po ulit ng tatlo, dapat nakatago na kayo. Hindi, pagbilang ko ng tatlo, pagbilang na po ulit ito, ah. Okay, 1, 2, 3. Ay na, natira! Salamat. Alam, aminan. Ang money cake ay galing kay Aerosol. Okay, Mama, isa pa. May sapay ka nun, sapay ka nun. Okay! Wow, meron tatlo. Thank you. So, Mother, masaya po ba kayo sa inyong kaarawan? Hindi ko masabi sa Jesus ko. Salamat. Ang saya-saya. Ngayon, ang dami kong bisita. Diba? Mga apo. Saan ka? Kay Eros! Thank you so much, Erosel. Pagres, Papa Ronnie, thank you so much. Okay, Mother, magpapakilala na po ako. Okay, in behalf of Edmond Cheese Flower Shop and Fortnite, thank you, Ma'am Joanna, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid po namin ang sorpresang nais mong ipahatid sa inyong mamang na si Ma'am Beatrice! Ayan, at syempre, ayan, all the way from Malaysia, malay natin lahat! Hi Mang, happy birthday. I want to thank God for another year na binigay niya sa'yo. Sobrang thankful namin kasi nandyan ka palagi sa amin. Enjoy this day because it's your day. Love you. Happy birthday, Mang. Love you. Ingat ka dyan palagi. Hi, Mamang. Happy birthday sa'yo ngayon.
Maraming salamat mamang sa pag-aalaga mo sa aming lahat. At thank you rin kasi tinuring mo akong isa sa iyong mga apo. You are the best mamang for me. And for your birthday, I wish you nothing but the best. I know na i-provide lahat ni Lord, lahat ng mga prayers mo. At nawa ay patuloy kang bigyan ni Lord ng sapat na kalakasan para magawa mo lahat ng iyong mga activities, lalo na yung pag-aalaga sa mga makukulit na po at pagiging isang the best na mamang sa amin. So, nawa ay ilayo ka ni Lord sa anumang kapahamakan or anumang sakit. Dalawa kayo ni Papang. And, yun, sana enjoy mo tong araw na ito, mamang. And, ihahabol ko na lang yung birthday gift ko sa'yo sa katapusan. Ayun, I love you, mamang. And, God bless you always. Happy birthday, Mama. I love you. Ingat ka lang lagi. Mwah! Happy birthday po, mamang. More birthdays to come. God bless. Ingat po lagi. Hi, Ate. Happy birthday. Many more birthdays to come. God bless you always. Enjoy your day, Ate. Love you. Ayan. Hello, Ma'am. Happy birthday. Enjoy your day. Wish ko, lagi kayong malusog, masaya, at hindi nagkakasakit. Kayo ni Papang. Love you. See you soon. Hi Mamang, happy birthday! Naway nasa maayos kayong kalagayan, kalusugan at malayo sa anumang sakit kay ni Papang. More years to celebrate and more blessings to come. Naway maging masaya ka sa araw ng iyong kaarawan, Mamang, at mag-iingat kayo lagi dyan. I love you, Mamang. God bless you always and enjoy your day. Cheers! Happy birthday ulit, Mamang! Mama, kumusta na di na tayo laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo at hanggang sa dulo magkalayo man tayo. Ako'y tatayo, pangako tatay ko. Dahil ikaw ang aking paa sa tuwing ako'y gagapang ng dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, papa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Di ko na sasayangin pang mga natitirang paghinga. Tutungo na kung saan naroon ang mahalaga. At
Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Dana. Pahinga muna, ako na. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, Dana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mapapahinga.